Good morning po mga bro and sis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon ay pag-meeting po. May meeting po yung Unified Alliance sa Minalin po ngayong araw na to. Kaya ito naka-ready na po. Yan. Ito po yung best po ng Riders MDF po. Ayan, kita-kita. So tara po, samahan niyo po ako. Tayo po'y mamasyal. Tara po, tayo po'y pumunta ng Minalin. A few moments later. Yun, andito na po kami sa Minalin. Narating na po namin. Kasama ko po si Supremo Joy. Chairman. Ay, vlog tayo, vlog. Vlog. Awa, nagbablog po ako. Hello, mga Yan. ka-gorgeous dyan. Ako, si Chairman po. Okay lahat. Nandito po tayo ngayon sa Santa Catalina. May Opo. konting meeting para sa programa at pagbago ng ating grupo. Opo. Mabuhay! Abuhay. Salamat po. Yan o si... Ay! Si Vice po. Ang galing din ng vlog na. Kaya mga Albel mo rin vlog na. Galing ko. Albel mo no? Vlog yun. Abo. Kaya pitang ka na akong channel NF Aqua Official. Sige. NF. Aqua Official. Vlog. Apo. MDF yun pala yun. MDF na. Riders and DP po taking gold po. Yan. Kang SF Bisoy. Bisoy, ma'am. Apo. Kasi di ba sa tatang episode? Kaya ko ito. Kaya po ako ta. Ito Bisoy kayo. Kausap mo, Joy? Si Bisoy? Kausap mo? Alam naman po niya, nakapost na po sa Gisela. Apo. A few moments later. Laka lang. I-call mo na yung video. Ito na ako. Tara dito. Ito ba ito? 0991. Okay naman daw. Pero ang problema. Ito ba daw? 09918. Kaya sa Bisay. Wala ka palang pagtawag? Yung kanina yung... Magkasunod kanina ba ito tinay-deny mo? Magkadikit lang yun. Yung isa 0955. O yun. 153. Hindi natin tinawagan kaya ano yun eh. Ito yung 46 ang ulit. Yes, of course. Pero agree naman sila dun sa kunwari. Yung mapagbibinta nga na 50-50. Kunwari, kalahati sa kanila, kalahati sa amin. Kaso, kasi yung 50 na yung para sa amin, meron kasi kami kami pag bibili mo, yung 50 para na rin siya. Oo. Wala na sila kung gawin nilang pondo yung 50-50 nila. Basta sa amin lang. Pero wala na silang hinihintay na siya dito na kasi nasa kanila na. Oo, yung ano na lang nun, yung bunot-bunot na nila. Oo, mananalo sila na. 09918. Pagawa tayo ng 500 ulit. Tapos, pag nag-close si SF Pichoy, with 500 ulit yun, tayo mahirapan din. Oo. Wala silang pondo. Ha? Oo. Yung 500 booklet. Oo. Kung 500 chocolate ang gawa, tapos nag-no si SF Pichoy, hindi sila makikiwalan
Dati doon sa booklet. At tayo ang doon. Dami yun. Kumbaga, usapan natin ngayon. Pag ganyan na mahirap na considered na makikipag-participate din doon sila. Doon na muna tayo sa maliit na tayo nakiyakapin. Sige, yun na muna. Doon na lang tayo muna sa 200 booklet. Kung tutulong sila, madali naman magpa-print ng ulit. Madali naman mga ulit eh. Kasi safe tayo. Mabenta man hindi, wala tayong punan. Kasi mamulan tayo ng isang motor. Mamaya mabigil tayo lahat, wala tayong mapumumpundo. Yun na lang, Practice na muna, sige yung mga wala mo na motor na premium. Madali. Mga appliances. wala na tayo kung ano, pag-isipan natin. Kaya yung mga napipili na gusto motor, sabihin na lang, hindi ko pili mo, extend na lang. So yun sa MTF, huwag sila ng bulan dito, kung ilan yung kaya nila. Open na lang. Pero kayo share na para naman. Di ba rin po, magkita tayo ng ilang araw ng decision nila kung ano. Kung halimbawa nag-yes na siya, kunwari, mamaya o bukas, pag nag-yes na siya, tatawagan ko si Chairman, pwede na natin tayo ng Kan mamaya nadaan ako. Hindi naman nabot yung bukas. Naka-duty daw eh. Ninom naman kagabi, tatlo kami. Ayun pala. Doon sa rin house. Tapos tawagan ko kung ano decision niya. Bitin. Ay, kaya ano pala yun. Naman tuloy yung hapon, kaso yung booklet, hindi pa tayo sure kung Hindi ilan. makita, minayday niya. Sige muna po tayo sa Minayday niya. 200. Tapos kung nag-yes yun, saka na lang. Mag-adjust tayo ng tilit ng ilan. Tsaka mag-adjust kung ano Kaya sabi din naman po natin. Sige, subok tayo ng small, konti lang muna. Subok tayo sa konti. Ngayon, pag kaya pa natin dagdagan, mag-upit tayo sa konti. Kasi magkakaroon naman kayo ng share kung ilan yung mabibenta nyo eh. Maliit yun, overstand nyo. Kung gusto nyo ng pondo na malaki, malaki tulungan nyo ng malaki benta yung mga rapor. Oo, ganun lang yan. Isa muna kayo sa maliit. Tayo pupunta. Usapan po natin yan, yung first prize, second prize, third prize, tapos consolation prize. Pag ano na natin, pag-usapan na natin yun. Para po. Oo, yung first prize siguro TV. TV, 30 inches. Smart TV. Smart TV. Smart Tama. TV. Oh, yun, bago yung Yan, nakapanood lang ano. Kasi kung mas mahal yung Repo TV. Depende po sa chairman. Depende sa brand. Depende sa buwan. O rep na yung mumurahin lang. It's cubic, di ba? Endura o Kahit yung mura lang ng TV. ano bang Huawei? Extreme. First prize. Ano po yung first Swerte yung kabunot. Rep. Second prize. TV. Screen TV. 32 inches Smart TV. Oh, third prize washing machine, no? Third prize washing machine. Yung tab washing machine, oh. Yun na lang. Tapos, 10 constellation prize na 500. Oh, di ba? Finish. 200 po ulit tayo. First prize TV, second prize TV. Rep yata yung ano, first Rep prize. o Rep TV. TV Smart TV, ah. Smart TV yung lagay mo. Yan yung second prize. TV. Tapos, Tapos Oh, yung saan pa kayo consolation niyan? prize. Kung mabunot kayo, problema kung akin lahat. Kung mabunot ko lahat. hanggang third prize lang pala na. Oh, third prize lang. O, di lagay mo yung Arnola sa fourth prize. Ano lang? Sa 200 yung bulat natin, no? Dapat, lahat yan. Yung mga member pa natin, baka nakakargaan lang, hindi natin tumaginap. Hindi. Hindi founder po ang nagdadala nun. Kasi yung founder ang nagdala dito, founder ang nakakilala sa kanya. Okay. Opo, kaya ang kausap po natin sa mga booklet na mga founder. O ngayon yung pong... Mga founder. O yung pong matataas. Tigil ang buklet. Tulad ng mga... Ano tayo? Hindi, nasa atin naman kung ilan ang kaya natin ibenta. Hindi naman. Nagkakaroon naman ng pondo yung ano nila, di ba? Tsaka nakamonitor tayo, meron pa ba kayo nabenta dyan? Ganun. Magtutulungan tayo. Kaso ililis yun sa kanila. Kunwari, Oo, di pwedeng pag hindi sila tumulong, kunwari yung isang chapter nabawasan ng ilang booklet, mapupunta yun sa kabila. Mag-ilista tayong less one booklet lang. Napunta yun sa ganitong chapter.
Mababawasan yung porsyento ninyo. Pwede na. Minus yun. Ganun naman yun. Isang bukulat, ilang laman po? 50 na. 50. Kakalaga rin sa libo na. Bakit isang booklet na, isang ano. Kaya, nung para hindi ka mangusumisyon, bayaran mo na rin yung dalawang booklet. O, hindi ka na Ilan? may chance ka pa manalo. Ang ngali ka nga lang magsusulat. Para hindi ka mangusumisyon. Tapos ilan pa lang tayo membro. Hindi, madadami tayo po sa linggo na dumalat malalaman. Lahat po ng dapat ipapakarga na dapat po para Sa linggo. Hindi, malaman natin kasi gagawin pa lang naman yung ticket. Hindi, pagdating ng linggo, kung ilan lang ano, madali lang naman paggawa ng ticket yung kukulang. Kung halimbawa, isa lang yung nabunot, tanggal lahat. Hindi ba magpataya? Ano, nang hindi Binayaran yun, di King ba? Lawin. Tapos pag Baka binula yun, sasabihin, kailangan taya, hindi. So taya, yun. Hindi. Kasi pag Kasi, ako nabunot na dyan, pamili ko rin ulit. kunwari, ang nabulot natin civilian, kung sino yung founder nun, kasi, pero Siya may, tatawag. Hindi, tsaka may cellphone number naman siya. Oh, may cellphone number. May naka-record naman po. Oo, kahit wala. Ngayon, pag hindi dumating sa araw na yun, Pwede rin, ihanapin natin. yung bagay, ano naman yun. Hindi ka tulad sa ano nun. Kasi kung Pag hindi pumunta, wala siya, out na. Kasi kung- bibigay sa kabila. kailangan na nandito rin yung mga nagtaya na hindi King Hindi, Lawin. panagutan na ng ano yun. Panagutan na Siyempre ng kasi, yung civilian Oo nga, kasi, ang hindi mo dami kasi. masisisi na hindi darating yung dito kasi. Malay ba nila? Tsaka yung mga civilian, di natin maobliga pumunta yun. Sabihin, ikaw na bahala. So, kasi founder ang magdadala ng kung sino yung nanalo. Kung ano, isa, alam ko nanalo. Tsaka tatawagan muna. May mga Sigurado, cellphone number naman yun. Nakakuha ka Tsaka na hindi, ng- mag-live din tayo. Oo, naka-live naman yun. Live talaga. Para walang dayaan na ano. Sana lahat yan ako mabunot. Live yan. Eh, wala tayong mga, kunwari, kung ikaw, binayaran mo. Sino? Tatlo. Tapos yung May tiglilimandahan. chance ka talaga, may chance ka mabunot mo lagi kung marami kang pangalan dyan. Oo. Yan, chairman. Pag ako Kung nakabunot halimbawa, yung lahat, 5 booklet, binayaran mo, ikaw lagi natatawag, hindi ka masisisi kasi marami ka ng pangalan eh. Yun talaga yun. Wala nga tayo pantaya. Nagayan mo na. Ganyan yung siguro. Tingnan pa naman kung alin ang mauna, yung black or blue. ano po na ako. Kung alin ba, maano natin ang mauna yung blue, yung blue, yung mauna black. Alas marami tayong uniform. Kasi, Di ba makabili ka na ng Black kasi tayo Desert pwede, Supremo? chairman, Patatakan mo yun magkano na? uniform. Kasi yung may nagre-request na assist, nagre-request ng Sila nabibili na. kakarga sa labas ng minahin. Hindi tayo mga Sila na magagawa nun, yung nagtatapay. Pati yung mga ano, tayo ang bibili Ayun, na. Hindi sila nang gagawa. Tayo lang kuha ng dami. Ay, hindi ko pa pala naibigay sa'yo. Hindi tayo picture. Meron na ba? Sa linggo, darating ko pala si Prime sa linggo. Ano dito? Opo May eh. galgahan tayo doon? Meron po. Ilan ba? Kung ano ko po sana kung ano kung mayroon naman tayo kahit patak-patak lang na bili na natin ng cake chairman kasi hindi pa sila kapag-celebrate ng birthday Hindi, nito. may pwede na sige. Kasi nung nakaang linggo, nung pumunta sila sa sambayang lugar, sinelebrate pa rin yung birthday. meron na tam. Bakit pa nakabat namin siya po? Dala, bili lang tayo ng gold box dito sa ano. Bigyan din natin ng cake si chairman. Baka akala niya, hindi siya... Ilang cake bili? Ilang layer ba? Kay chairman isang cake daw. Isa din sa... Primo. Chairman! Gumagana ako. Isang cake sa'yo, isang cake din sa Patay amin. ko muna yan. Hindi, okay lang. Isang cake, ano, palabok. O yan. Ito, dalawang cake. Hindi tayo mabubuo, dalawang cake lahat. A few moments later. Lilipat kami doon. Tawag kami doon sa kabilang building. Kukuha lang kayo sa office, tapos pwede naman kayo mag-ano dito. Nasa office pala. Kung gusto nyo, tingnan nyo muna. Sige, ay mga yan. Sige, punta kayo, hindi kayo, nahiya kayo, magugutom kayo. Oo nga. Eh, pinaluto niya, mamaya pa lang darating. Eh, yan, may pagkain na. Supplier. Parang hindi kayo guardian yan pag nahiya kayo. Oo nga. Ay, okay naman. Okay na po. Hutch! Kaya mo pa karga na boss.
Sister po. Kami doon sa office ni chairman. Ano daw? Daming tao. Dapat ko sa inyo yung camera. Yung mga samahan ng kababayan doon. Sige na, ay ako na kayong plato na. Yung mga tao mo. Nandun, sige. Kaya na, kasunod. Ha, Baka may tatabunin si Vivian. Okay. A few moments later. oo. Tapon daw ng kapitan, di ko malimubuto ako. Habol niya kapitan, siya kalaban ni Kapitan Pen. Ha? Siya kalaban. Ewan ko sa kanya. Tinatanong pa naman ako nito si Ibayero ko eh, naiya para ba yung ano. Sigurado kung susunod niya. Hindi. Ako nga kalaban ko eh. Kaya ako kalabang ko. Pula ako, siya green. Oo. Pero magkasama kami. Hindi, Wala kami sa ano, sa ulo. Sa vice ba kami. Parehas kami. Dapat ganun talaga, sport lang. Oo, that's good. dapat kung sino yung gusto mo i-vote. Kaya kasi yung mga green, pag pula ka, hindi ka mabibigyan ng ayuda kahit ano. Oo, totoo po yun. Dito kay Rondon, kahit anong kulay ka, meron. Oo naman. Nakakir rin. Dami nga pumunta ron. Puro nakaberde. Oo. Humingi ng tulong. Eh, kawawa kasi kami kasi nasa Humingi ano ng kami tulong. nakatira eh. Ibig sabihin, humingi ng tulong sa kabila. Kasi legal center tayo, wala tayong magawa. Pagka yung sa kabila, Kung bagbagin kami. Kami, hindi kami pwede mag-fraud, pero kung sino yung bubuto namin, nasa puso yun. Nasa puso lang namin yun. alam namin na Pero alam na nila yun. Kung sino yung amin. alam namin. Wala alam mo yun. Sabi nga, tahimik, pero takal. Oo eh. Ito na, tahimik mo, pero takal. Mga tamuan, alam malalakwan. Dikit ba yan kaya ano? Bubrata pa mo rin. Oo, kaya rin ngalalan. Magubrata pa mo rin. Oh, tapos na yung eleksyon, wala na yun eh. Pagtanggol mo yung mayor, hindi mo masyadong kilala. Pula na mo rin makubrata, kilala lang talaga. What happened? Yung nano mo, ano. Kapityo mo pala tayo. Tapos hindi na. Ano yan, ito. Kaya karon doon, pagtanggol kayo, hindi makubrata na kayo. Hindi ba niya nakalega? Sabi ka pagkata GC, di ba? Kaya makayabag ang GC PSA. Kami ako. A few moments later. Andito na po ako sa bahay. Ayun, dito ko na po tatapusin yung aking video. Maraming salamat po sa mga nakaabot dito sa dulo. At shoutout po sa mga kapatid nating guardians dyan sa Hong Kong, sa China, sa iba't ibang panig po ng mundo. Yan, lagi po kayo mag-iingat at God bless po. Ayun, in service to one, in service to all. Long live, guardians.